Straight to the point. Atong tagag-pagtagad mahigala kay kadtong maong report ka ng mga ginagmay-ginagmayng wire dali kay mapriso. Pero og minilyon gani kwarta nga isod sa malita nga puti naghana. Wow, oy. Ang ginagmay-ginagmay wire mahigala, ginagmay-ginagmay daling mapriso. Ang kadtong malita may sudlan nga dinagko daling makaiskapo. Naunsa na ning kalakiha mga sukit tig paminaw? Straight to the point. Now, atong balikan mahigala nya grabe hatong Senate Blue Ribbon Committee hearing gahapon. Daghan to may galagi pang reveal dito. Unya si Kiko Pangilinan, Senator Kiko Pangilinan nag-issue sa statement gahapon atol sa Senate Blue Ribbon Committee hearing. Nagbantay man as jinggoy niya day. Isig bonituray man is laron. Nakasulti si Kiko Pangilinan nga kining tanan wa naman taning mga kurakot ba? Kung katong panahon ni Janet Lim na pulis nga priso gid atong mga kurakot. Ang saon nga wa naman na kabuhi naman hinon tong mga na-involve ato. Suko mahigala si Kwan. Suko kas jinggoy mga sukit tig paminaw, lagot kas jinggoy ni Kiko. Kay kisa magipatamaan nimo. Ang jinggoy absilto na kuskorte sa man ang imong kalaki. Imo man gi-undermine imong husgado ng kalakiha Kiko. Suko kas jinggoy mahigala unya taw-taw pod giduol pod siya ni Kiko. Murag gi-eskortan ni Subiri nya gyam-aman mahigala. Murag nagkatinagdanay na po to sila pero amo to sa katuig lang gi-istoryahan day no. Pabagkatuig na nga kini ato drama-drama lang gud ni. Ay lang kapikon gud ha. O di gani mingon nga ikaw ba? Pakita lang din ha nga mo cooperate na gito sa administrasyon para di tagukuron. Amo manggod mo magsunganga manggod mong Marcos na tanawa gipanggukod mo. Depende unsa ka ilang giistoryahan atong obserbaran mga higala ha. Na ato sang balikan kadali mga kaigalaan si Engineer Henry Alcantara. Kini si Engineer Henry Alcantara mao na siyang gitawag og boss. Boss yan ni Bryce Hernandez nga mag-birthday ang iya mahigalang assistant district engineer. Morigalo niya GMC nga sakyanan nga tag 10 million. Morigalo manghigala og kini ang Land Cruiser nga tag 5 million, morigalo og patik nga relo nga tag 5 million. Pero tingilngigan niya ang assistant. Si Alcantara pod, iya po ko nung gidawat kay birthday man, o niya Pasko. Pero iya ko nung giuli day, oy. Pero si Alcantara, may donate po sa simbahan. Doon na po sa Nissan Navara nga iya pong gidonate. Pero sa Alcantara sa di ay, nga boss mahigala ni ining Bryce Hernandez, doon na po ilaing boss, ang undersecretary dai po sa DPWH nga mao si boss Bernabe. Bernabe man ni dai. Sa man tong affidavit be, nala iyahay na lang mo Bernardo, undersecretary Roberto Bernardo. Antod nga niabot nga to sa mga senador. Na ato ning tagagpagtagad mga sukit ti paminaw be. Kay kining mao mga senador kung tinuod manggaling, okay. O dunay ebidensya, okay. Ligsan ang angay maligsan. Pero mura man ni mga higala og si Saldicor may naligsan rin sa ubos balay-bala oranan. Day usa nga congressman dili man ni kuanday, dili man ni incumbent sa mga incumbent Saldicor na igo. Mura maglain ning kalakihay noon. Si Romualdez mo nag-safety man. Unsay gyud ka ning kalakiha ha? Na ato paminawon mahigala kinibing pamahayag. Ato naman to ni kuan ato sa titiwasondong. Samtang ato ipadayon tong kang Bryce bida, deliver sa kwarta malita may gisudlan oy. Pila ka malita mahigala? Unom gud ka van. Ang gikargahan sa kwarta, tudughana na ki. Samtang ang mga pobre in town wa na gani mahigalay taong nagtikaw-tikaw sa lampitaka. Di ay mga kurakot, malita-malita ang kwarta gisud sa van. Ang ato mga kaigsuunang mga kabos, gibahaan pa mahigala, wa na gisud in town bisag usa kadako ang bulsa. Kuyawa ining kalakiha, oy. No?
Ingon si Bryce Hernandez, tanan nilang proyekto dito sa ilang lugar sa Bulacan. Pulos mga higala dunay mga obligasyon. So mo ni, ang pasakaag kaso si Joel Villanueva, Senator Jinggoy Estrada, ako Bicol Party List, Congressman Saldico, former Public Works and Highways Yusek Roberto Bernardo, former Caloocan, 2nd District Representative Mary Mitch Kahayon Oy, kuan man day kanang dili incumbent ba? Ex-Bulacan District Engineer Henry Alcantara. Sila ang sa upper house duha ang incumbent. Nay na mention si Bong Revilla dili incumbent. Sa lower house nga tuwa dito magsugod ang budget. Si Saldico ro may mention. Unya ang na-mention nga si Saldico ana ra ba dis Pilipinas? Ang sama ko ni klaruha ko ni nakasibat o gipasibat. Natay duda man tayo ng kalakiha, nakasibat si Saldico or gipasibat. Ha? Ang ubang mga congressman ani, mura og malipay nga lang po nga, Saldi, ay lagi sa pakita na Saldi ha, ikaw may manluluwas na mo, Saldi. Straight to the point. Na atong tagag-pagtagad ha. Unahon tasa na yung megalang affidavit ni Alcantara. Kay total kung tinuod, di, okay, go ahead. Atong i-evaluate ni Mahigala. Pero og sa pikas bahin, kung mabantayan nimo, medyo ang sinetron may natandog. Ang lower house muragwa man matandog. Dahil usa ka tawo ilang gisingle out si Saldico, wa na po din he. Medyo lahi ning dagana ay. Ha? Pagsugod pa lang daan, pag mention Mahigala sa nga ni Chis Escudero, gubot na yun. Change leadership. Dito sa Ubos Balauranan na mention ang nga ni Saldico o ni Romaldis, wa lang. Kadugayan, medyo at least doon ay change of leadership sa lower house. Eh, medyo ang mga tao di man masatisfy ng kalakiha kung wagi matikalbong sa lower house. So karon mura og aron nga doon na lang gi matikalbong sa lower house di si Saldico. Ang pangutanan dako si Romaldis saman safe na to. Ha? Kay primero de sa Senate may galas Jinggoy tatoy safe. Unya pagka ugma wa naman ma-safe. Asa si Villanueva karon na appeal sa Revilla. Dire sa lower house unsa man ni kani mga congressmen unsa man ni safe na ni sila? Ato ni sa tagsaon pero dili pa ato sa paminaw ning affidavit ni ining Alcantara giunsa niya may gala ning iya mga allegations. Pero wala gini sama sa pagbutyag sa mga diskaya. Ang question may gala anak karon nga unsa man ni inyo na ning gisulti tanan or napay wa pa. Kay mingon iilan sa kanila. Medyo do na pay gipangtaguan. So sama ining Alcantara unsa man ni napay angay isulti ani or wa na. Mura man ni mga higala og pili-pili ba lang ni or unsa ba? Sige, pero in fairness, ato siyang paminawon may galahakin niyang affidavit, kigrabiha din kwartaha, oy. Kinini ang boss, Henry Alcantara, Purbida. Appeal mahigala kining Yusek, Undersecretary Roberto Bernardo, unya sila si kinini ang Saldico, daghana. Nya si Bryce Hernandez, ga-deliver og kwarta mga higala nga unom kaban. Tidaghan ng kwartaha, no? Stilan. Ang uban mahigala, tan-on mo pitaka wa nagisuod in taong pitaka bisag gamay. Anay, due to the world yun ang ilang Pasko kanunay di ay. Ha? Pero kini taong mga pobre, pulting paita, mautong kantang magsurban nga, dunay naglagot, sigig bagot-bot, wa nay sulod ang iyang pitakang buslot. Christmas bonus wa mo abo. Sinsa naman akong tingog kay medyo pagaw-pagaw magud ni. Kauban ni mahigala sa ibigay nyo na ang aming Christmas bonus. Pero kining kinabuhi na Alcantara day, kining kinabuhi nilang Bryce Hernandez mo ni tinuod yun nga maingon, wa magsalig sa sweldo. Wa magsalig sweldo to ni. Di man pareha mahigalas mga pinubri ba nga, wa magsalig sweldo, nagsalig sa utang. Kining ilang Alcantara wa ni magsalig sa sweldo.
Kay pila sweldo mahigala si Bryce Andaan 57,000 ang sweldo. Asa ka kapalit anang GMC? Asa ka kapalit anang Ferrari? Asa ka kapalit mahigala anang Lamborghini? Mo na imong sweldo. Maklaro man na district engineer ka og assistant district engineer, pila may salary grade nimo? Purbida. Mo ni klaro gyud nya wa magsalig sa sweldo. Nagsalig mga higala sa komisyon, Ang mga pobre taon min wa magsalig sweldo, nagsalig sa utang. Kini lahi gyud ila tinuod gyud wa magsalig sweldo. Now ato balik atong pagtagad mahigala Be ato paminawon si Henry Alcantara. Okay. Sige names, ato ipadayon tong iyang affidavit. 24 na UA, bukod po yung meron pong BICAM and NEP. Nandito po lahat po ang detalye. Ito lang po kasi yung record na nakuha ko po sa sariling file ko po. At yun po ay meron pong portion doon na merong 30%, meron pong 25%. Depende po sa proyekto. Ang huli po ay itong 2025. Mayroong halagang 2.55 billion po. 1.65 sa NEP at 900 million sa GAA. Take note freeze. Take note ang gisulti ining Engineer Alcantara 2022 nagsugod og hug dito mahigala og kwarta si Yusek Roberto Bernardo. 2023, 2024 o 2025, 2.55 billion day. Timan ina ninyo. Kay muna nga og dunay investigasyon nga klaro, ligsan kining administrasyon ni Marcos. Okay, og mingon mahigala nga ligsan to nga Duterte, sige, go ahead. Pero kung ina nga tanawa ning testimonya ni Alcantara, ang grabe gyud 2022, 23, 24, 25. Mo nay klaro diha. Alang man og biyaan na ning maong mga tuig kay adto i-focus gyud sa paatras or ba to direksyon mahigalan Tito Soto. Nagkaroon tani muna nga kini si Lacson sa ato bantayan ng iyang direksyon sa iyang investigasyon, no? Para nga ato ba si Lacson mahigala okay kinsa angay maligsan Senator Ping Ligsi, dili kay magpili-pili lang mura man ning kalakiha mahigala gud og atong bantayanan ta gini Okay, ato padayon na kasamang names. Sinabi niya sa akin sa proponent po. Doon po sa sinasabi na meron daw pong ang ating Senator Jinggoy Estrada na di umano'y meron pong sa listahan na pinakita po noong nakarang hearing. Yun po, ako po ang nagpasa ng listing po kay Yusek Bernardo. At ang sabi niya po ay meron ka pa bang kailangan na worth 355, ilan daw po yung natitira. So ako po ay nagpasa ng listahan sa kanya. Ang pagkakabanggit lang po sa akin ay meron pang extra si SJE. So, nung lumabas po yun, sa kanya ko rin po binigay. Pero wala po akong direct na komunikasyon kay Senator Estrada at wala rin po akong, hindi po ako ang nagdadala, wala po kaming, hindi ko po nakakarap, Senator Jinggoy po. Si Yusek Bernardo lang po ang kausap ko. Okay, fresh. Kini napita mahigala medyo mao ni ang gigamit ni Jinggoy nga iyang palusot. Malagmit og dili maka-substantiate og dugang pang-ebidensya kini sa Alcantara. Malagmit nga kini Jinggoy maparihan ni atong Janet Lim na pulis nga kaso nga nakalusot siya. Kay giangkon man ning Alcantara ron nasa lista na appeals Jinggoy dito, pero dili siya may personal nga nitunol. Dito niya ihatag ni Bernabe. Kini si Bernabe mo oy ipatawag ugma og unsa gid ni mahigala. I hope nga kanang klaro-klaro gyud nga doon na mga higalay inyon ta resibo o unsa manggali. Kay Bernabe duol-duol naman kay to man ihatag na ni Bernabe na lista. O di man ka makakonklude sa lista kay base pa naglista diya karon og urig na appeal kadto sa lista
Kadto na gyud paghatag. So si Bernabe ang undersecretary sa DPWH mo iyang gitagaan. Dunay listahan dito mga sukid dig paminaw. Ang ato ra gid taon kining ilang listahan dito sa kinatagag kwarta kining ato listahan ra gid taon sa utang. Bernardo day. Bernardo na Bernabe na mahinuning akong Roberto Bernardo. Mo ni day. Kini si Roberto Undersecretary Roberto Bernardo. Beato paminaw tiwas si Kwan Alcantara nga basa mahigala sa pinanumpaan nga affidavit, pinanumpaang pamahayag. Okay, proceed names. Nasabi nung nakarang hearing po about the 600 million kay Senator Joel po. Ang totoo po noon, yun po ay multipurpose building. Ang request niya po talaga. Dahil hindi naman po na ma-accommodate nung nire-report ko po kay Yusek na hindi po ma-accommodate yung request. Nagkaroon po ng idea, kami dalawa po ni Yusek Bernardo na tapatan na lang kung sa kwentahan lang po na ang proponent ganito, parang daw po mapagbigyan. So, nagpasa po ako ng listahan without the knowledge of Senator Joel. Okay, freeze. Kinapita po daw kini nga pamahayag mao ni ang makalusot sa Joel ani day. Kana kung way dugang resibo kay without the knowledge of Joel man, di pud siya mo'y nagtunol kan Joel. Ato lang gining sundon. Kay basin og tuwa si Bernardo may gihatagan, Bernardo, nya si Bernardo na maoy ni tunol. Tanawon taning testimonya ang Bernardo unsa iyang sulti. Pero di pud pwede na may gala nga kini ni ang iyang testimonya mahigala nga verbal lang, inalan doon ay resibo, no? Straight to the point. Atong balikan sa Alcantara. Nya karon ang dugang update mao nga ang AMLAC gi-freeze na ang mga sakyanan ining mga contractors o kining mga na-involved in flood control projects. Pero manuga pa may na-appeal ang mga taga-Cebu nga kontraktor. So far, ang na-appeal mahigala sa Diskaya, sa si Arevalo, sa si Sally Santos, na nga-appeal dito, hapit mo 500 million. Ang pinakadaghag sakyanan mga kaigalaan sa Diskaya yun. Sa atong lista diri mahigala, si Sara Diskaya dunay 218 million na kantidad sa sakyanan. Sus, makaingon matag sana all. Si Perfecto Diskaya, dunay 59 million nga kantidad sa sakyanan. Si Arevalo, 16 million. Si Sally Santos, 30 million. Si Robert Tixon Imperio, 53 million. Si Sally Santos day bisag ang iyang abang-abangan lang tong iyang lisensa. Sakyanan ng 30 million sad. Onya si Bryce Hernandez, Engineer Bryce Hernandez, kalma lang kayo. Nauli na niya itong GMC. Nauli na niya itong GMC, pero na pa may Ferrari, wa mauli day. O ang Lamborghini, wa pa mauli. Gifreeze karon ang iyang 35 million worth nga sakyanan, mga suking tigpaminaw, porbidan dagkuang mga kuanan ni kayo. Karon lagi guwa ni manggawas ni mga issue di ta kahibaw nga ako tinulay lang o di ko kabaho nga naman din mga sakyanan nga mga Rolls Royce. Bida di ta familiar, di ko familiar na mga sakyanan na. Ang ato lagi din nga di ta mailad kay kana lagi multicab. Unsa may imong pili lang ka, passenger type or pick up type. Ato lang ni agi katawa mahigala pero ito ipadayon ang pamahayag be ni ining Engineer Boss Henry Alcantara. Okay, proceed na names. I think UA po. So, hindi po alam ni Sen na yun po ang pinalit namin sa multipurpose building. Wala pong alam si Senator Joel. So, yung bilanggit po na mayroon pong 25%. Ako po at si Yusek Bernardo ang nag-usap na gano'n na lang ang gawin para daw po matapatan man lang yung 1.5 B na request po. Inayos ko po lahat yun at dinala ko po sa tauhan lang po ni Senator Joel in Bukawi po. Ang sabi ko po sa kanya, baka pwede
pakibigay mo lang to kay boss. Tulong ko to, kung ano man ang future na plano niya, yun po ay tulong ko. Pero hindi niya po alam na doon ko po kinuha sa flood control po. Okay, freeze be. Ang pang- Freeze dong. So, kinin ang gipangayo kuno di ay ang request 1.5 billion onya medyo dunay kwanto. Mayo day mudag idea day ni si Yusek Roberto Bernardo kay sila mo kuno ila kuno gisabutan o sa laing idea. Duda ko mahigalan kape-kape siguro na sila, broad coffee ba ka or katubak kang cappuccino? Unsa man kaning atong buhaton ini? So nya tulong ko no, kuyawa oy. Matinabangon din ni sa Alcantara. Kung atong tuuhan ng istorya matinabangon kay bismo gan simbahan nitabang man siya kay ni donate ko sa pick up nga nabara. Pero karon giuli sa parokya, ingo parokya uli lang namo na kay unsa ba ning gikan mas flood control. Pagka matinabangon din yung tawhana, tulong ko niya may galabi at padayon niya pamahayag, be. Okay, proceed da Nims. Taong 2021, nakilala ko po si Congressman Saldico. Sa pamamagitan din po ng numero po, binigay lang po sa akin ni Yusek Bernardo. Hindi ko na po nilagay. Kasi po hindi naman po kasama siya nung kami nagkita sa Shangri-La BGC. That was 2021 po. Ang unang usapan po namin ay susubukan pong makapagbaba ng pondo kung pwede po sa distrito ko. Taong 2022 po, unang bumaba po ay nagkakahalaga ng, tanda ko po, nandito po sa record, ay 519 po ang pagkakatanda ko po. After po noon, 2022, so yung 519 po, ang... Excuse me, engineer. Para mas maliwanag, basahin mo na lang yung sinumpang salaysay mo para hindi ka naliligaw. Opo. Para wala na omit, wala na dadagdag, mag-stick ka doon sa sinasabi mong Yes po. sinumpang salaysay. Ito po. Simula mo na lang doon sa Saldi simula. Basahin mo na lang ng dahan-dahan. Noong Agosto o Setyembre 2021, nagkakilala kami ni Congressman Saldico. Hindi, simulan mo sa simula mo na yung sa simula nung gist ng iyong salaysay. Yes Huwag po. na yung opening. Una ko nakilala si Undersecretary Roberto Bernardo. Kasama kami sa Laguna. Na-promote siya ng nag-promote siya hanggang Undersecretary. Si Yusek Bernardo ang tumulong sa akin para may talaga ako bilang District Engineer sa Bulacan First DO noong 2019, panahon ng Secretary ng DPWH si Secretary Mark Villar. Nung panahon na yun, ang tanda ko po, Undersecretary for Operations sa Visayas, si Yusek Bernardo. Taong 2022, na magsimulang magbaba ng pondo sa aking DO, si Yusek Bernardo, ang kasunduan ay 25% para sa proponent. Ang proyekto ayon kay Yusek Bernardo, ang kabuuan ng mga proyektong naibaba ni Yusek Bernardo sa aking DO ay nagkakahalaga ng 350 million na sumusunod. Nandito po. Noong 2023, ang kabuuan ng mga proyekto na ibaba ni Yusek Bernardo sa aking DO ay halagang 710 million. Mula sa halagang ito, 450 million ang pumasok sa NEP, 260 naman po ang sa GAA. Ang para sa proponent, 25% po, at may advance ito na 5 to 15 na kalimitang hinihingi ni Yusek Bernardo kapag ganap na ang NEP base sa pagdinig sa Kamera del Representante. Samantala ang pondong na BICAM ay may advance payment na 5 to 10 na kalimitang hinihingi matapos ang deliberasyon ng BICAM at ang balansa ay babayaran pagbuo paglabas ng GAA. Ang detalye ng mga proyekto ay nandito po. Noong taong 2024, may kabuang pondo... So atong malikon freeze sa kamanong. Atong malikon gidiscuss pa dito sa Congress Naa pa sa NEP. Wa pa magaa. Wa pa mapirmahi sa presidente. Tuwa na, nag-una ng 10%.
Hesus Ginoo ko. Mo na nga inigawa sa kwarta na. Mura bang higalag? Og isda pa na wana. Bukog na lang nahabilin gitaon. Paita oy. Nya kini siya ang nakapapromote niya si Yusek Bernardo. Dili basta-basta na way pasabot na nga promote na ka nga. Kuan mo na klaro-klaro mahigala. Ma-promote ka ng Department of Public Works and Highways. Doon ay mga background, doon mga backup na day. Kay tinuuray lang doon ako yung mga higala dito sa Manila. Doon ay usa ka vacant nga district engineer day. Bida ang mga apply nga mga skwinta kabuk. Sa insider pa lang na ha. Kaya na may mga job order pa diha mga higala nga mga engineers. Dili ka basta-basta doon ay mga sponsors ana. Palakasay po na kinsay maoy. Gamahanan dito, mapatabang ka congressman, mapatabang ka dito mayor o kinsay makapapromote nimo. Pero mo nang giingon ni Baguio City Mayor Magalong nga kanang district engineer kay gitabangan sa congressman, gitabangan sa mahimo po siya may galang bagman sa congressman. Oh, sa man kini si Alcantara. Di gitabangan sa may galang Bernardo, gihimo siya mahigalang bata-bata ni Bernardo day. Iya pong gipromote si Hernandez, iya mo na silang mga kuana. Doon na yung mga kuana na. Mura na sa kay o ganang kidhat pahiyom. Doon na yung mga kidhat pahiyom. Ha? Kuyawan ng mga tawhana. Oy, biatoy pa dayon ba? Ang pagpapahinaw ining iyang pamahayag. Okay, proceed names. Nang naipababa ni Yusek Bernardo sa aking DO, muling nagpatuloy ang 25% na bayad sa proponent ng mga proyekting to na binibigay ko kay Yusek Bernardo. Tulad ng 2023, ang usapan ay mayroon ding advance payment, depende na lamang kung ito NEP o GAA. Kaya limitang inutusan ko ang aking driver na dalhin ang proponent kay Yusek Bernardo, minsan po sa parking ng Diamond Hotel. Ang detalye ng NEP 2024 ay may andito po nakasulat po. Ayon kay Yusek Bernardo, ang GAA insertions ng 2024 na magkakalaga ng 300 para po 300 milyon na para kay, sabi niya po sa akin, para kay Senator Bong Revilla na noon ay kumandidato bilang senador para sa 2025. Sinabihan ako ni Yusek Bernardo, Henry, kay Sed Bong yan, baka gusto mo tumulong sa kanya. Dagdagan mo ang proponent ko na bahala. Okay, fresh. Tawa, napil na Bong Revilla ini mahigala. Kuyawa no, og tinuod ni mahigala, sa ensayo na ni mo dagan-dagan kag senador dahil kasto mo kay dako. Ha? Kuan ko dihag budget diha kay mo dagan kog senador. Bong Revilla sad ni. Ha? Pagka matinabangon kay ni si Kuan, oy, kini si Bernardo. Baka gusto kang tumulong sa kanya, ha? Pagka matinabangon, nitabang pa sa simbahan, nitabang pang jewel, nitabang po karumbong. Atong ipadayon. Sige ko names. Proceed names. Kaya po imbis na 25 naging 30 ang naging proponent doon po sa tatlong project na nakalagay po dito. Ang project po ay construction of flood control structure along Angat River, Sipat Section Plaridel, construction of flood control structure along Angat River, Lumang Bayan, construction of flood control structure along Giginto River, Malis Section, Giginto. Ang total po ay 300 million po. Yun po ay ayon kay Yusek Bernardo. Never ko pong nakakausap si Senator Bong Revilla. Never po. Makikita sa listahan ng mga proyektong galing sa U8 2024 na hindi lamang flood control ang mga proyekto, subalit ang proponent ay naglalaro sa 25 hanggang 30%. Noong taong 2025 ay may kabuang halaga na 2.55 billion ang naipababa ni Yusek Bernardo sa aking DO. Tulad ng mga nakaraang taon, ang proponent ay natiling 25% sa kabuang halaga ng pondo na naibaba ni Yusek Bernardo sa aking DO. Ang detalye Okay, freeze ha. Kani ang proponent ini, og nag 30% nandaan or 25% or 30% sa to pa ang 100 million nga kantidad sa project ikuha na daan og 25 million dakin 25 million ang isaka pa gyud nga sige sakain na ng 30 million 30% pila may 30% sa 100 million di 30 million mo na nagikuha daan ha sa proponent pa lang na
Unya kaya ang mga district engineers manguha pa man. Unya kadto mga lokal pa dito nga politicians manguha pa sad. Wa gi bakal itsira na mga higala tong project. Mo na nga kun dunay mahabilin 30% na lang di maapektaran yun ang kabilya nga gamiton day. Hantod kadugayan lipak na nagigamit. Ikaw mo na mga projects, di tamo itong layo, kanas Compostela. Ato pa nang tiwasog isgot, ano may kabilya ng Compostela? Kaya ang kontraktor, mga sukit paminaw, may sa kontraktor day, oy, kami may namuhunan, ani. Kaya mo ng pit-on ang kontraktor, bisa kinis QA mo, imong pit-on yun eh. Umingo si QA, mamutugan na ng gustinoon, ani. Mulutaw ang mga higala, nga dili siya may pinagasadaan day. Napugos sa may aning kalakiha kay sa daghan may mangayo dayway mga puhunan mas dako pa kita namo ni kami pahinoon na muhunan nga magdi mi mo nagsildo mig mga tao nya kini amo mga bulldozer kini amo mga grader kini mga heavy equipment amo gipang gasolinahan gipang kruduhan dako mi og puhunan mo di mo ginansa sa utami mas dako maginansa hinuon namo ning way mga puhunan. Kaya mo na ha, kung ang proponent palandaan, ang sponsor palandaan nga senador or congressman to adito mangayo na dag 30%. Unsa may mahabilin? Kini mga district engineers kay mga buayam sad ni. Di hinon tanan pero bida, murag hapis-hapit oy. Ita istasyon na wa tay unsa may kaugmaon sa nasod in town aning kalakiha oy. Sus Ginoo ko. Straight to the point. Nani anagyod niabot na yung panahon lagi ninyo, no? Dili tanan. Hibaw man ta may galan di pinabuli sa mga tarong sa diha. Pero ni ay uban grabe na gyud, no? Abot gyud ang panahon. Niabot yung panahon ani. Muna nga ang ato ining Lacson nga nag-imbestigar ani hasta ning ICI, Independent Commission for Infrastructure, nga kana yung patas nga investigasyon. Dili lang pagukod mga higala sa kinsay kontra sa admin. Gukod tanan kinsay sadaan. Kay lisod man kay kang gukuron katurang kontra, nya dang kanang gukuron di makaabot sa Cebu. Gusto ra ba mga tao nga unta kanang maong investigasyon o unsay susihon nga mga flood control projects makaabot gyud sa Cebu? Ni agod ikaduha gud ning Cebu, ha? Sus daghana ra ba ni arabay mga nagpadana kog video daykin. Dunay kalibunan kayo day. Kalibunan nya dunay gibutang dito mahigala nga kanang project sa DPWH. Ano maning wa may kalsada din hinamay gibutang-butang day nga kanang kuha this is where your taxes go. Ako na ipakita na ninyo pero nangita lang tag time sa kay busy man tag kaayo. Daghan pa man tag mga isgutanan ato sa padayon kali sa Alcantara be, ha? Padayon sa nato be, padayon sa Cononems. Okay? Taong 2022, yun nga po, nabanggit ko kanina, humiling si Senator Joel Villanueva ng proyektong multipurpose building, kakalaga ng 1.5B. Sa halagang 1.5B ay Okay, 600 cut sa million names. Pwede ba ning ma-play na to? Sige. Okay, unyan taon lang. Ato lang kuhan. Palihon ko bantay lang anak, no? Kaya natay dugang pa mga updates. Sige, ipadayon ta si Alcantara, mahigala. Sige, Nems. Go ahead, Nems. po, ito na pagbigyan, kaya napilitan kaming gumawa ng paraan ni Yusek Bernardo. Hindi humingi ng partikular na proyekto o porsyento si Senator Joel, pero inutos ni Yusek Bernardo na bigyan na lamang ng proyekto na may katumbas na 150 million na proponent. Dahil dito, nabigyan si Senator Joel ng proyektong Unprogrammed Operations ng 2023 nagkakalaga ng 600 million na pawang mga flood control ng mga proyekto at kung saan susumahin na 25% na proponent ay may halaga na 150 million. Hindi alam ni Senator Joel na flood control ang mga proyektong nailan sa kanya dahil ang aking pagkakalam ay ayaw po ni Senator Joel ang project na flood control. Ang halagang 150 million dila ko sa rest house sa Barangay Igulat, Bukay, Bulacan na iniiwan ko po sa tao niya na ang nagangalan lang pong Peng. Sinabi ko kay Peng na pakibigay na lang kay boss, tulong lamang yan para sa future na plano niya. Hindi po nila alam na doon galing yon sa flood control. Matapos po na hindi na po kami nagkausap. Okay, freeze. Kana lagi ka ng pagdawat o kwarta ba? Dili na lang nimo kuan kay tulong man kuno. Dili na lang nimo kuno og diin gi kana. Basta na ini abot nga tulong, ha? Karon kay flood control man na ini. Pero ang simbahan dito ang gitagaan ni Alcantara na pitinaghana kwarta gid ay. Di ba kay siya itibuhato ng mga kwarta pitinaghana?
Di sayon kayong ihatag ng Nissan Navara, eh. Ha? Pero at least, ang simbahan dito, pag tanaw niya nga, oy, flood control man, giuli na nila mga higala. Paminaw ko, klase-klase sa sakyanan, mga anak ni Alcantara Dive. Lunes sa sakyanan, Martes lahi. Kalang Diskaya ba? Diskaya, pila kabok sakyanan? 40 kabok high-end nga mga sakyanan. Personal lang na, ha? So, ang imo makita ang sakyanan karon, abtag o sa kabuan kapin o sa kabuan o napo kadlaw una pa ka makakitag balik sa ikaduhang sakyanan kay katong nabalik ang sakyanan. Kuyawa ni mga tawhana. Mao bitaw dunay bitaw nagrally atong Domingo nga kamo 40 kabok among sakyanan inyong sakyanan kami gani diri. Duha ra gani kabok brief puli-puli haglaba. Nga buslot na mga ini, nga, kamo, dinaghan mong sakyanan. Ato nga agi katawa, may galato pa na yun sa Alcantara, be. Okay, proceedong. Sa kay Senator Jinggoy naman po, sa pagkakatanda ko, nasa 2024 budget hearing kami sa Senado. Kasama ko si Yusek Bernardo. Sa pagitan ng alas 9 hanggang alas 10 ng gabi, habang kami naghihintay, tinanong ako ni Yusek Bernardo kung mayroon pa akong gustong lagyan at mayroon pang available na 355 si SJE. Ayon po kay Yusek Bernardo. Sabi ko po, boss, meron naman. Sagot ni Yusek Bernardo sa akin na ipasok ko agad sa kanyang listahan ng oras na yun. Agad-agad po akong nagpagawa ng listahan sa staff ko at sa loob ng 10 to 15 minutes, pinasa ko na po ang listahan kay Yusek Bernardo. Ito po ang listahan ng mga proyekto na banggit. Ito po ay puro pumping station po with floodgates. Ito po ay phase 3. Dahil may nauna na pong phase 1, phase 2. Ito po ay 7 project. Meron pong 360 million, isang 45, isang 50, dalawang 40 million na may kabuang 355. Ang proponent po nito ay 25% at binigay ko yung Yusek Bernardo kasama ang may iba pang proponent na mga pondong biniba niya sa akin para sa taong 2025. Wala po akong direktang transaksyon o direktang pakipag-ugnayan kay Senator Jinggoy. Pangapat, Congressman Elsaldi ko. Kung sa gamay lang, standby. Kaya yung 355 million ng udaan, ha? Ang 25% ana may gila na nasa mga 88 million. Day, sus Ginoo ko. Sa mga kwartaha taon ay. Ang sa 25% pala na ha sa kininian kwan sa proponent. So ang 355 million giba na nag 88 million, to nagitukob na daan sa mga buaya. Ha? Pag-approve pa lang gudaan dito, napagod sa NEPGOD, wa pa magaa. Wa na gikaon na sa mga buaya, oy. Sige, proceedong, names. September 2021, nagkakilala kami ni Congressman Saldico sa isang pagtitipon meeting sa Shangri-La, Bonifacio. Doon ay napag-usapan namin ang plano ni Kong Saldi na sumubok na magbaba ng pondo papunta sa aking distrito para sa iba't ibang proyekto. Pagkalipas ng higit kumulang na isang buwan mula sa aming unang pagkikita, ako ay nagpasa sa kanyang listahan ng mga proyekto na may kaugnayan sa flood control at ang mga proyekto yung tayo lumabas sa General Appropriations Act of 2022 na nagkakahalaga ng, andito po, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 na proyekto po ito at ang pagkakatanda ko po ito ay 519 million, ang una po. Sa pagitan ng 4 na taon, mula 2022 hanggang 2025, naging tagapagtaguyod si Kong Saldi ng mga proyekto sa Bulacan First. May higit kumulang 426 na proyekto. Ang kabuang halaga ng proyekto na ito, ayon po sa nalakap kong record, ay hindi bababa sa 35 billion, 24 million pesos. Fresh dong. Sus Ginoo ko, tanawahang kwartang saldi ko nga gibutang dito. Wa pay labot ang kwartang gibutang sa Cebu, ha? Kini sa Bulacan pa lang daan. Sa Bulacan nga 2022 to 2025, klaro na sa sulti mahigala ni Engineer Alcantara. Kinsa man ang administration. 2022 to 2025, pilay kwarta nga iyang gibukbo dito sa Bulacan. Yabot og 35 billion. 35 billion. Kini nagbukbo sa 26 billion sa Cebu day. Saldi ko gihapon di grabe ang kwartaha, oy. Ha? Porting pagkakwartaha. Bukbo ka dito sa 35 billion. As Cebu, bubuan mo mahigalag 26 billion.
Kay 26 million man ito nadawat nila. Nya tuag pamutang dito mga higala sa hilit-hilit. Amo na akong ingon. Okay, ligsan ang angayang ligsan. Kaya investigation ni Lacson, investigation sa ICI. Pero dili pwede nga ang ligsan ninyo katunang kontrato aron sa Manila kay gusto ba ipon taga Cebu nga maapil po ni mga taga Cebu din nga maligsan ning mga kurakot dire. Mag-uol man po mga Cebuano anak nga unsa ba na inyong investigasyon nga naara man dinhay apila po ni dire. Ato lang ni Agi katawa mga kaigalaan kay ni alabay politiko daghana giyuta na palit. Oy, hasta di sugbo day pasti daghana oy. Pas kang nilngiga, ha? Dati pa dayon si Alcantara 35 billion. Year sa nga year 2022 to 2025. Muna nga ayaw kog ingna nga imong ang gusto gyud Tito Soto ang 2016 ang Duterte time gyud. Okay para nako. Sige. Imbestigaran ang Duterte time. Apil bang ka Pinoy? Imbestigaran. But ayaw kalimtin 2022 to 2025. Pilay na busdak na kwarta dito, 35 billion. Kining 26 billion sa Sugbo, asa man nga year? 2022 to 2025 gihapon. Munang dili pwede ang mga tao, dili bugo ang mga tao, ha? Basig ilimong-limong niya, tipas-tipas inyong investigasyon. Okay, ito ipadayon na kasama nga ni Muel. Okay, go ahead. Nandito po yung summary. Pwede ko pong state, Your Honor. Go ahead. Sa taong 2022, yun po yung una, bycam lang po ito ayon sa record ko po. 519 million. Sa 2023, 5,790 sa NEP, 3,250 sa bycam, at 3,890 sa UA. 2024, 5.8 billion sa NEP, sa bycam 5.084, sa UA 3.306. Sa 2024, nagkakalaga po ng total na 14,190,000,000. Sa 2023, 12 billion. Sa 2022, 519. Noong pong 2025 ay 7,385,000,000 na lang po sa NEP. Wala na pong kasunod. Sa bawat proyekto na pinapasok ni Kong Saldi, meron akong binigay na obligasyon sa kanya para sa pondo base sa aming kasunduan. Noong 2022, ang kaniyang hinihingi na budget sa bawat proyekto ay 20% lamang po noong 2022. Kung makikita niyo po, Your Honor, isasabay ko na rin po ito, na yung larawan po nandun po sa kasama po ako na nakatayo, yung opisina, yun po yung 20% po na 2022 inaayos po namin doon sa litrato po. Subalit nung taong 2023 hanggang 2025, ito tumaas ng porsyento ng 25% po. Sa fresh dong fresh. Sus, pag 2022, 20% pa. Pag 2023, 2024, 2025 day, di patasaan di ay. Unsa kay rason ni Saldi ko yung siguro nga, ato lang patasaan, kinitaas man sang gasolina. Hanggawa, no? 20% pa primero, niya man nahimong 2023, 24, 25, gipatasan og 25%. Limang ka ng 25%. Every 100 million, ang 25% is 25 million. My God. Imong ikuha ng 25 million na daan. Wapay labot tong uban dito mahigalangan. Kung proponent pa lang na, ha? Jesus Ginoo ko. Makapanguros ka gyud. 25 million na ang ikuha. Kada 100 million nga kantidad sa project. Pagkagrabiha eh. Nya gipasakaan di ay. Giun sa kato pagsulti ni Saldi ko day nga ato lang yung pasakaan kay 2023, 24, 25 kay sa ta naman nagmahal naman gasolina. Isa ka mang mga palaliton mo sa ato lang sang pasakaan ning pala sa propone. Unsa naman ang kalakiha? O baka may Saldi ko na ama inflation. Pagka mga salbahisa, oy. Dati pa na yun mahigala pagpaminaw. Sige, go ahead, Nems. Sabi sa bawat proyekto ay kadalasang hindi isang baksakan. Ito rin ay nakadepende kung paano na ipasok o na-insert. Kapag ang proyekto ay napasok sa NEP, ang unang 10% ay agarang binibigay ko kay Kong Saldi. Habang ang balanse na 15%
ay paglabas na po ng GAA within 1 to 2 months. Iniipon ko muna po yan bago po ipadala sa kanya. Kapag ang proyekto naman ay naipasok ng Kong Saldi sa BICAM, ang unang 10% binabayad sa kanya matapos lumabas ang GAA at ang balancing 15% ay binibigay makalipas ng 2 buwan mula nang maaprubahan ng GAA. Pero kapag proyekto ay naipasok gamit ang UA, ang 25% ay agarang iniipon ko pati binibigay kay Kong Saldi. Ang pambayad para kay Kong Saldi ay nanggaling sa mga advances mula sa kontratista, pero hindi na alam ng mga kontratista kung para kanino ang advance na yon. Ang pera na nakalaan para kay Kong Saldi ay dinadala sa akin. Ako naman po ang nagdadala o naghahatid na hinihinging porsyento ng Kong Saldi sa iba't ibang tao niya. Hindi ko po siya na-meet during pagdadala. Ang tao niya po ay may alias lang Paul at Mark. Dahil sila po yung nag-message po sa akin through Viber, disappearing message po iyon, na doon ko po dadalhin. Kuya Wow, freeze. Disappearing message day, ha? Minaldito, yun, message na to, mawa na. Ha? Mura gamiton man ng mga marukoy ba nga, kuan ba? Ha? Straight to the point. Now, ato sa ipadayon gamay ni si Alcantara, mubo naman lang padayon talang gamay para ato manalisar og dugang. Unya arita mo patigog tas DPWH sa Sugbo, din sa Region 7 kay ni ana may gipang mention. Ayay, wa man makaiskapo ang Department of Public Works and Highways sa Region 7. Department of Public Works and Highways Central Visayas. Ayay. Nya may na pang-mention ron, no? Pero dili pa to sa ipadayon kini sa Alcantara. Okay, proceed dadong. 2 beses na dinala ko sa parking lot ng Shangri-La Hotel, Bonifacio Global City, ang porsyento ni Kong Saldi. Paminsan-minsan man, inahatid ko ito sa kanyang bahay sa Ladybug Street, Valle Verde 6, Pasig City. Mula Ortigas po, kakaliwa ka, stoplight, may gate kakanan, kakaliwa, kakanan, makikita na po yung bahay. Minsan po, inuutos ko lang po, minsan po ako po ang nagbababa. May tao lang pong tatanggap, tapos po, iiwalan ko na po. Dinagdag ko na dahil lumulobo ang pondo ng Bulacan, napag-usapan namin Kong Saldi na kung meron akong pwedeng mapagbabaan sa iba't ibang district engineering office. Nang dahil dito, noong 2020 hanggang 25, nagbaba si Kong Saldi sa sumusunod. Bulacan 2nd, 573 million. Second district, ha? 2023, 1.350. Sa 2024, sa UA, 1.650. Tarlac 2nd, 925. Tapos 2024, 1 billion 25. Oh, 1 billion. Pampanga, sa 2023, 1 billion 125. 2024, 75 million lang po. Wala pong alam yung mga tao doon na DE. Ako lang po ang kausap nila. Hindi po alam nila yun ay kay Kong Saldi. Dahil ako lang po, hindi ko po pwedeng sabihin kung saan nanggagaling. Ito po, ang mga iba naman pong nagbababa ay nakilala ko ang kumpanyang Pearlstar. Ngunit kahit pamilyar ako sa Pearlstar, hindi ko kilala ang may-ari nito. Naging tauhan ng Pearlstar ang kilala ko na MK. Na-meet ko po siya sa district. Meron po siyang project na isang tulay na inabutan ko before. Sa pagkakalam ko, si MK ay anak ng may-ari ng Pearlstar. Nagkaroon ng pagkakataon ng 2020 na lumapit sa akin si MK na Pearlstar na nakiusap na humingi ng listahan para sa flood control. Ayon kay plano raw nilang lakarin ng pondo para sa mga flood control projects. Ako'y nagbigay sa kanyang listahan at nalumabas naman po ito sa GAA at UA. Kinaklaro ko na wala akong alam o personal knowledge kung paano nakuha ng Pearlstar ang pondo at kung sino ang kausap nila para masiguro ang pagkuha ng pondo. Hindi po ako knowledgeable doon. Basta nagbibigay lang po ako ng listahan. Ang proyektong iginawan sa Pearlstar ay pinunduan mula sa National Expenditure Program at papondong itilakda ng bicameral conference. Ayon po sa record. Ito pa po, meron pong 2022, si Commissioner Mario Lipana po ay nanghingi rin po sa akin ng listahan. Taong 2023, nakapagbaba po siya sa UA ng 500 million. 2024, 400 million. 2025, 500 million. Wala akong personal knowledge kung paano nila nakuha ang pondo at kung sino kausap nila. Ang listahan ng mga proyektong naipasok ni Comlipana ay nakalakip sa sinumpang salaysay sa annex po
Andito po lahat yung detalye. Nabanggit po nung nakaraang hearing, former Congressman Mitch Kaayon, noong taong 2021, nakilala ko si isang pagtitipon, hindi ko na po matandaan, alam ko po birthday, na noon ay Yusek pa po, ang pagkakatanda ko. Dito ay nakapag-usap kami at tinanong niya kung pwede siya magpababa ng pondo sa aking DO. At sinagot ko naman na, opo, pwede po. Unong taong 2022, nakapagbaba ng halagang 411 million sa GAA si Yusek Mitch, na may usapan kami na may gastos na 10% lang po. Hindi niya po pinakailaman yon, sabi niya, bahala ka na kung sino man ang mananalod contractor niyan. Noong ikapat na pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee hearing, may dalawang larawan na pinakita ang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, Senator Pampilo Lacson, kay Engineer Bryce Hernandez. Isang larawan sa isang lamesa na puno ng pera at doon ay makikita ang aking presensya na kung saan ay ako'y nakasuot ng blue na shirt at ito ay sa conference room ng lumang opisina namin. Para po sa kalaman, lahat po ng pera na yon ay para sa BICAM ni Kong Saldi, 519 million na may 20% proponent noong 2022. Ito po ay galing sa iba't ibang mga kontraktor na nakuha ng mga proyektong naipababa ni Congressman Saldi. Ang pangalawang larawan naman po ng pera na nakasalansan sa isang bilyaran ay para sa proponent ng 2023 na 5.79 billion na dadalhin namin kay Kong Saldi na sa aking pagkaalala ay nagkakalaga ng 579 bilang 10% advance payment. Aking nireserba ang aking pagpasa sa karagdagang sinumpang salaysay kung sakaling ito ay mabibigyan muli ng pagkakataon. Ginagawa ko ang sinumpang salaysay na ito upang pakita ang aking kusang loob na pakipagtulangan sa sinasagawang bisyo sa Senado, sa House of Representatives at iba pang ahensya ng pamahalaan. Kaugnay ng mga anomalyang... Okay, freeze dong. Muna na isa. No? Karon ang dugang update, si Saldico ang iyang 4.7 billion nga air assets. Gipahold ron sa Department of Public Works and Highways o sa liderato ni Vince Dizon. Gipabaw ni Secretary Vince Dizon nga si Saldico adunay 4.7 billion nga kantidad sa aircraft. Matod pa sa report nga nadawat sa Civil Aviation Authority of the Philippines. So kining mga air asset ni Saldico hold na. I-appeal po ng uban niya. Oy, kato mga yati, i-appeal po do. Mapatighog tadi sa Sugbo kay ni ay DPWH sa Sugbo na mention na karon. Matod ni Dizon ang iyang i-refer ang informasyon sa Anti-Money Laundering Council kon AMLAC ngadto sab sa DOJ, sa Department of Justice o sa Independent Commission for Infrastructure kon ICI aron buhaton ang angay nga aksyon labot ani. Straight to the point. Mayo dili maglangay-langay. Pag-ingon nga i-freeze tanan. Murag ang ubang kontraktor la iyahay na mag-withdraw sila mga kons bangko. Ma-outsmarted mo ng kalakiya, paspas dayon. So karon ang mga sakyanan, mga 500 million nga mga sakyanan sa mga involved sa flood control,